Magandang araw mga kauto, meron tayong tinitest ngayon na dalawang distributor kasi hinanap ko kasi walang kuryente itong sa Daihatsu. So ito, ano na naman siya. So, titesting natin. Yan, naka-live na to. Yan, may live na. Tapos, gagawin ko na lang mag-test ng kuryente. Pero, wala akong nakita. Yan, walang kuryente. So, kung i-test ko itong sa Suzuki, tanggalin muna natin to. Tanggalin natin itong sa Daihatsu. Tabi muna natin. Yan. Tapos, itong sa Suzuki. Yan, may ground. Kapit na lang natin dito yung ground. Tapos sa coil live, yan. Tapos ito yung sa negative. Connect tayo ng negative. Sa Suzuki ito na distributor. Tapos testing natin dito. Yan, baka kasi ranasan niyo rin ang ganitong trouble kasi hanap ko ng kuryente. Ito minsan meron, pag itinanim ko doon sa makina walang kuryente. Pag dito sa labas minsan meron, minsan wala. Ito kasi ang nangyari nung kanina tinesting natin, attention mo, tinesting natin, tapos diniin natin dito pa-start. Yan, so walang kuryente. Yan, walang kuryente. Malaman natin kung walang kuryente kung sa wirings kasi nga ito pag tinest natin tong dito sa socket, yan. Tapos makita naman natin na tingnan mo na. Yan, may kuryente. Tapos ikabila wala. Tapos dito rin yan, may kuryente, tapos yung kabila wala. Kasi pag pinasok natin to sa coil, ganito, yan, pasok natin, dalawa na ang may kuryente. So ibig sabihin okay yung linya niya. So ito testing natin itong sa Suzuki. Tapos ito yung sa coil niya. Tapos ito yung ground. Yan, ground. Yan, ground. So test natin. Yan. Ito yung sa Suzuki. Meron siya. Yan o. So merong kuryente. Pero itong sa Daihatsu wala. So ang plano ko sana itong IC ng Suzuki. Ito pinakita ko na sa inyo para malaman nyo. Baka kasi pag nawalan yung kuryente ang distributor ng Daihatsu nyo, bigla kayong bibili. Siyempre kasi IC na agad yung tinutukoy natin pag walang kuryente. So ito pinakita ko lang sa inyo to para magkaroon din kayo ng ideya. Yan, tatanggalin natin to. Yan. Tapos plano ko kasi yung IC dito tatanggalin ko, tapos IC ng Suzuki ang ipalit ko. Kaya lang nung nakita ko, pagpunot ko nito, yan, ito may heatsink. Yan, heatsink yan, paste, heatsink paste. So hindi na nakadikit. At saka ito yung ground. So nakita ko to, yan, ito siya, ground to dito. So hindi na siya nakadikit kasi puncher lang puncher lang to. Yan, parang dinikit lang ng
machine, hindi solda. So walang kuryente pero i-test ko to. Ayan, ground, tapos lagyan ko to ng ground. Yan, tapos idikit natin dito sa ground. Yan, tapos balik natin to. Ito yung connection niya kanina, tapos ito positive. Yan, tapos nung tinest ko, yan, tinest ko to, meron na. Yan oh. Oh, mas malakas pa oh. Oh. Oh, kanina wala yan pero ito oh. Oh, sobrang lakas oh. So, baka kasi may experience yung ganito. Pag ikinabit natin to, kailangan to kasi ng ground. So, ang gagawin natin ngayon, siyempre, itong ground, idikit natin to. Yan. Pero ang gagawin ko ngayon, isolda ko. So, maghanap muna tayo ng pangsolda, tapos paste dito. So ngayon, nagpainit na tayo ng panulda. Yan, medyo mainit na to. Ito pinakita ko lang sa inyo, baka kasi sa mga may-ari ng Daihatsu mini pickup, mini truck pickup type, o kahit van, pareho lang. Kung maranasan nyo ganito, nawala yung kuryente, tapos siyempre ginamit ko dito na gagamitin natin dito na heatsink paste, thermal grease. Yan, pang computer to, sa motherboard to ng computer. Meron din kasi ako nito kasi nagre-repair din ako ng mga computer ko minsan. So lagay natin dito para ang purpose kasi nito, hindi iinit yung IC. So lagay natin dyan. Kiskisa natin para sure na didikit. Tanggalin na lang natin tong IC kasi medyo mahirap pag andito naka dikit. So tanggalin natin to. Isolda para sure. Yan. Sa mga nagtatanong kung bakit ko hinanapan to ng paraan, kasi mahirap ang parts ng Daihatsu. Bihira na makabili ng parts ng Daihatsu, kaya hinanapan to ng paraan.
yung mga wire na nakakunik kasi madalian lang to eh. Importante pag nagkabit kayo dito, kailangan hindi masagi itong magnet. Yan, may adjuster naman yan. Yan. So may adjuster naman. Importante din nyo yan madikit kasi baka masira pag walang clearance. Kailangan may clearance yan na maikot yung pointer na magnet. Yan o. Hindi din masyadong malayo. So kailangan medyo dikit-dikit siya yung magnet. Yan. Dikit natin. Importante maikot siya. Yan. Kailangan may clearance yan. Yan. Para maikot yung magnet. Tsaka natin bitan. Importante walang hindi siya na dikit masyado. Hindi dikit masyado. Tsaka hindi rin malayo yung distansya. So yan o. Yan. Importante maikot. Yan. So higpitan natin to. Tapos balik natin tong IC. Tapos ito yung ground kanina testing natin. Yan. Ito yung galing ng live. So kung i-testing natin, ito yung ground to galing ng baterya. Yan. Ito live galing ng baterya. So ito ground. Yan. So ground to. Tapos yung live dito positive. Negative. So, yung connection nya. Yan. So, ito yung sa positive. Ito yung sa negative. So, tandaan nyo, pag ganito yung mga sakit, ganito, yan, sakit. Tandaan nyo, pag nakaharap sa inyo, right, positive. Tapos ito rin sakit, right, positive din. Ito yun sa IC, positive din yung sa sakit. So dito, positive din. Kung saan yung pyesa, kung saan yung parts, dito sa right side. Pero kung harap, so left side. Pero kung magharap tayo dito, right side, tapos right side, positive, negative. The rest is negative. So testing na tayo. Yan, meron na itong light. Yan. So, testing tayo. Ikutin natin tapos dito. Ayan, meron na. Yan. Kita nyo? Yan, meron na kuryente. Kapitan natin to, tapos banda rin. Sa mga gusto ring malaman kung paano ang eksaktong pagtanim ng o pag-install ng distributor nito, so abangan nyo na lang ang next video. Ikapitan natin lahat, tapos na-repair na natin. So testing tayo ulit dito.
Tapos, sige, start. Yan, oh, meron na. So, yan, start. Yan, maandar na.